papalitan natin ang luma niya. Pangit! Ngayon, ito ang aking first video. Gagawa tayo ng resonator pang sniper version 3. Kasi papalitan natin ang luma niya. Pangit! Pangit na resonator. Ito yun. A few inches later. Yan, dapat may allowance yan. Saka ilagay ito. Nasaksihan nyo ang pagkabit at paggawa ko ng resonator version 3 sa sniper. Sa susunod naman, kakabit tayo ng RK sa RK400 ng resonator. Version 3 pa rin. Pero abangan yung version 1 at version 2 resonator. Okay. For more video, please subscribe and click the bell button and leave a comment. Bye! Finished product version 3 resonator sniper.